panyo at pailalam ko king amanong tenam ko kaya kayo. Aligtas no ring kaladwayo. Ang Ginoo manatili kay kayo. Pamamasa king may pabalitag pangkang San Marcos. Tiglus ng Jesus, ing kayang pamagsalita, karing pamuntok sa serdoti. Karing eskriba at karing makatwa, dapat ngini king kapamilatan daring talimhaga, nga na. Ating meto nga tao, amena naman ubas, king kayang marangle, at bekurane, kinulkulya namang pibilyanan para king pipapaslan ubas, at mitala ka dyan namang meto nga matas sa pipagbanten. Kay ba't nanita, pe panibala na iting ubasan, karing kayang kasamak. At siya, mintaya king aliwang bansa. Inyang miras ing pamamupol, ing makibandi king ubasan, tiburan ing metong karing kayang ipos. Ban ko na ning kayang dake, karing kasamak. Dapat dekap de ring kasamak ing ipos. Penumbok de at pepalakwan na lang daralang ubas. Pasibay may tubo diyang aliwang ipos ing makibandi, dapat pikpok de buntok at pe makarine. May tubod na namang metong, dapat petere. Makanya mo naman yung gewara, karing dakal pang ipo sa tiburana. Atin lang pemugbog at atin lang pete. Metong nyamong ini, ing malyari ng atuburan karela. Ing pakamala ng bugtong ayanak, alalaki. Ing katatalya na tinubod na, nga naking lub na, siguradong igalang ding anak ko. Dapat may sabi-sabi na rin kasamak, ngara, itiing talapagmana, tara, patiantaya, ban mike, ing mana na kaya katamo. Inya dekap de at pete, at inugsering bangkena, luwal ning ubasan. Ngini, naning isipan yung daptaning makibandiking ubasan. Nga nang kinutang Yesos. Puntala na lat pamaten, at ibiyaning ubasan karing aliwang makisamak. Eye pawariya basa iting kasulatan. Ing batong sikwil daring manalakad bale, ing milyaring batong pamuntok. Depat na itining Ginoo at iti pagmumulalan tamo. Pigkapilitan daring pamuntok daring Hudyo, ing parakapde, uling aulatara, king ilaring paturana, kaniting talimhaga. Paulining takot da, karing tao, ereteginan, at mekola. Ing mayab ng balita, ni kaya katamong kaligtasan. Ang unang naging assignment ko po bilang parish priest ay dyan sa may Sasmuan, sa Malusak. Isang coastal area isa sa mga coastal areas ng Pampanga na ang sakop may Makabebe, may Sasmuan, tsaka may Lubao. Lahat binabangka, lahat ng mga 10 chapels noon mga 10 chapels, hindi ka makakarating sa mga kapilya kung di ka nakabangka. So, kailangan ng parokyang bangka. Kaya yun po yung first assignment ko. Siguro, dinala ko ni Aposeto kasi very energetic pa ako noon. Batang-bata, palundag-lundag pa sa mga bangka. Na parang action star. At pagbata ka parang kaya mong suguran ng lahat sugurin ng lahat. Parang kayang-kaya mo lahat. At marunong ka pang tumawa, ngumiti kahit mga problema. Kaya pang harapin kahit anong sitwasyon. Pag mga bata, lalo na first parish, kaya may halong excitement,
yung challenges, yung ganyan. Pero anyway po, nung napunta po ako doon, ito pong Malusac, considered bilang third world parish. No? Siyang tinitignan na pinakamahirap na parokya. Pinakamahirap na parokya. Medyo mahirap ang lugar eh. No? Pero alam niyo po, hindi ako nahirapan, lalo na financially. Kasi, pagpunta pa lang ako doon, meron na mga nagpi-pledge, tutulungan ako. Among, sabi niya, sa pag-alis mo pag umuwi ka, galing ng parokya, daan ka dito. Kung gusto mo ng grocery, dampot ka kung anong gusto mong damputin. Ganyan. Meron pong magbigay ng monthly pledge. No? Tapos yung diocese noon, merong, alam ko, 900 pesos na bibigay monthly. No? Katapos later on po, yung isang mayaman sa Angeles, kasi doon po ako galing, doon ako nag-assistant, mag-vicar. Tinuring akong kamag-anak kasi po doon sa family tree, itong mga Nepomuceno, no? Sa pong mga Nepomuceno, nandoon ang pamilya namin sa kanilang family tree. No? Kaya tinuring akong kamag-anak. Kaya pinahiram po nila yung kotse nila sa akin para pag umaalis ako ng isla, meron akong service. Pero later on, yung pong pinahiram na coaching yon, ibinigay sa akin. Kaya, saan ka pa? Hindi ka pa man nagtrabaho. Well, supported o andyan na lahat. Kaya sabi ko, hindi pa man ako nagmisa. Hindi pa man ako pumunta sa mga may sakit. Hindi pa man ako nagbasbas sa mga patay. Nagmisa sa mga... mayroon na akong ganito. Sabi ko, kasi binibilang ko. Ang kailangan na lang magtrabaho ko. At nakakahiya ka, Arnolfo, sabi ko. Kasi binigay na lahat. Kung hindi ka pa magtatrabaho, kung hindi ka pa magpapasol, nakakahiya ka. Kasi kompleto na, wala kang karapatang mag-complain, sabi. Yun po yung ano ko sa sarili. Kasi nandun lahat eh. Kayo sa inyo po ba nangyari na yung gano'n? Sa mga like ko ba, nangyari ba sa inyo na parang wala ka nang idadaing, wala ka nang i-complain? Ang kailangan lang mabuhay ka na lang matuwid. Mabuhay ka ng tama. Mabuhay ka ng may pagmamahal. Pero ganun po yung Diyos. Ganun kabait ang Diyos. Lahat ng ating pangangailangan, lahat ng dapat nandiyan, nasa sa atin. Ito yung pinapakita ng ating ebanghelyo. Ito'y talimhaga. Pag mga talimhaga po, ibig sabihin mga kwentong parang pinapasilip kung ano ang kaharian ng Diyos. Ganyan yan Kung dudungaw ka, kung bahay yan, dudungaw ka, makikita mo ang ugali ng Diyos. Makikita mo ang kilos at galaw ng Diyos. Ganyan po yung mga talimhaga. Para silang mga pagsilip kung anong klaseng Diyos mayroon tayo. Kaya dito, talimhaga, anong masisilip natin sa ugali ng Diyos? Just biruin mo, itong talimhagang ito, mayroong isang mama na mayroong lupain. Inayos niya para gawing ubasan. Binakod, binakuran, mayroon pang tore, lahat inayos. Tapos, ibinigay sa mga kasama. Nang maayos na lahat, ipinamahala sa mga kasama. Napakaswerte naman ng mga kasama. Kompleto recados na. Kung hindi pa nila gagawin ang kanilang trabaho, anong klaseng kasamak sila. No? Kaya asahan mo na magkakabunga yan. No? So anyway, ito pong may-ari ng ubasan, siyempre po ito'y larawan ng Diyos. Na parang inihanda ang lahat sa atin, maayos. Para ayos ng buto-buto para sa atin. Kaya ang kailangan na lang talaga gawin natin ang parte natin
Kasi nga, inihanda na ng Diyos ang lahat-lahat para sa atin. Tignan niyo po sa inyong sariling buhay. Ganyan din ba kayo? Yan din ba yung nakikita niyo ang kabaitan ng Diyos na sa sarili niyong karanasan at sa sariling nangyari sa buhay niyo? Inihanda ng lahat ng Diyos sa inyo. Kakahiya na lang kung hindi tayo magre-respond at magde-deliver na tutumbasan sa abot ng ating makakaya ang kabaitan niya. Pero siyempre, hindi naman dapat matutumbasan. Pagnilayan po natin yan. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa paintimang kahilingan, tayong lahat na minamahal at mahal na mahal lahat ng Diyos. At ibinibigay, inihandang lahat ng ating pangangailangan sa buhay natin dito sa mundo. Idulog natin sa Kanya lahat ng ating panalangin. Sabihin natin, Kristo, pakiramdaman mo kami. Kristo, pakiramdaman mo kami. Para king kabilugan abalayan Kristiyano, tanggap lasa ng labis-labis, iba't king dibinong kayapan, ipanalangin taking Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring pamuntok ding sablang bansa, parati rasa ng gaganakan, king ingkarelang upaya, daratang iba't king Diyos, nung keno lamakibat, para king bunga na niti, ipanalangin taking Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring sablatang kapatad, aeme katagon kaniting kapulungan, panibalan no sanang Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Para kaya katamungan, kambening malalam akasal pantayanan, manigaputa king makapamakalulong Diyos, bansopa nakatamo ning lugod ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Nginiyadwan tamo yung sarili tang kapagnasan. O Diyos, ipanalangin mi kaya ka, emo sana tatakpan ding balugbog mong maganaka. Bandandaman din kaya kaming panalangin. King kaya kang kayapan, pakiramdaman mo yung kayadwanan da, ring sablang manigapu kaya ka. Kapamilatan ng Kristong ginumi.
kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Ano para sa aning ginutin daon, karigamat mo, king kapuri at kaligayan kaya lagi. King kaya katami ka sa kalala, king mabilang ng Santa Iglesia. Oy paming mayupaya, ing daya ring martir, at tanggapan mo reting ayin, adaralami king kay kang altar. Antinaning binyemo, karing banal mong martir, ing tetagan mate, kesa king mikasala. Saupan mo kaming lubos, mitagulaling, king kaya kaming sarili kaya ka. Itinganadon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginuma natilya kaya kayo, yat nayo rin puso yu. Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang karino ipa, Diyos king alanganga lubos mayupaya. Ding banal mong martir, di San Carlos Tuanga, ding abena, tikyan ding alimbawa ng Kristo, at dinawon ding karelang biye, para king ikaligayan ng kekang lagyo. Ing karelang kamatayin papasyag na, da ing kekang upaya, asaslag king kainan mi anting tao. Pipilian mo ring may na, at pasiknangan mula, king pamipatutura keka, kapamilatan ng Kristong ginumi. Ulinita kaberi sa blangkoro, ring anghel, karing banwa, daralit ming kekang ligaya, lantok ng ngaming babye kapurian keka. Banal, banal, banalin ginu. Diyos sa mayupaya, mitmuin manuwating yato, king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalagay daratang king Ilagin ang ginom, hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa dating ayon king Espiritu mo. Ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Jesucristo. Bayuya may daon kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinuwaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Pira sunit binyane, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kungan at kananya. Itiing ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasabayin pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kungan, minom ko kaniti. Iti yung kalis, yung ka na akong daya. Yung daya ning bahay talang hanggang tipan, ami bubu para kaya kayo at para ka rin sa blang tao. Ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo sinuliyang gaganakan mo pa, ing kamatayan at pamanyabli ng may biyan ng anak mo. Daraw miya kaya kaiting tinapin ng biya, ting kalis ng kaligtasan. Naiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangmabay pagamwa mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yato, ban meganap yak yung lugod, kambe ng Francisco, kaya kaming Papa, at Florentino, kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka mula naman, ding kapatid ming Pepay Nawan at maninayang sabling niya, lalo-lalo na yung talasuy mong Monsenyor Antonio, kambe di Mamerto, Yolanda, at Banjo. Ading alat pang mayang mo nabiye, tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya be ng Maria, ing Birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, akayong esposo, kaya be ring apostol, ading sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panawun, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe at kaya ipang mayupayang tutu,
kagumning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Mapamintuking aman ng talapangabos, may yubog king kayang banal ng turo, nga tamangining mangangas manalangin. Ipamit Diyo kabanwa, misambanilag yun, datang ke kaming kayarian. Mipamintuan ng lugmo, kaya sulit paliban mo. Hingga kanami king aldo-aldo, ibiyem mo kaya kami king aldongin. Ampon ipatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Ding pamamatawad mo. Karing kasalat kay kami, mga yung pepay sa uling tukso, nunay kabos mo kami kisablang maro. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panawon mi. Ban king kasaw ning kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayo kayarian, natin kayo kaya, nating ligaya, manggaman, kinalanganga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan. Naninglawin mo, ing kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia. At pamayapan may pambilugan, agpangking kaburian mo. Ika mabibi at magari manggaman, king alanganggang. Ing kapayapan ng ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. May kakapatatangan po, masyatangin ng pupugayang kapayapan. Kapayapan, kailangan, kapayapan. Kasalanan yato, pakaluluan mo kami. Kayong Diyos, sumulad ako, king kasalanan niya po. Pakaluluan mo kami. Kayong ng Diyos, sumulad ako, king kasalanan niya po. Ibiyem kaya kami kapayapan. Ning malugod at maganakat ang ginom, ning kordero ng Diyos, amilalako, king kasalanan ning yato. Noon tamong kimbirana kaniting banal ng komunyon. Inuwik matampang tanggap kaya ka. Ikas may ngamana mo, kumayak na.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, kaniting kapag masusyan, king tagumpering ke kang martir, tinggap milaring sakramento, sinaw karelang mi bata, king delanandang pamailasa. Libutad ning sarili ming kasakitan, mananasanang iting Eucharistia, papadatilya na king matatag, king kasalpantayanan at lugod. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. King ginuma natilya kay kayo, at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may pahintuto. Ingib pa, ampuning anak, ampuning banal Espiritu. Mayari ning kakatang kapag masusyan, mameta ng ini, luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakala salamat po, maya po, oras, gandang araw, marami pong salamat.